Hi, fam! Welcome back to our channel. I'm Vanessa. Art is in the house. For those of you who are new on our channel, please don't forget to Subscribe, hit that bell button. Nandito ulit kami sa BGC kasi babalik kami sa Jordan Manila kasi nanalo tayo sa raffle Jordan 11 Jubilee. So, kuha lagay tayo. namin dito yung picture ng shoes na sinasabi niya. Kuha ako ng isa kasi registered size lang yung ibibigay eh. So, ang registered size ko is 10.5 US size. Hindi ko alam kung makakapasok siya ngayon. Kasi nga by Walang appointment siya, yeah. diba? Wala siyang appointment. So yun, let's see. So, titingnan But natin. since 7 PM yung appointment niya, dadaan muna tayo sa isang store kasi may kailangan kaming bilhin for mama. So, see you later! So, nandito tayo sa BGC High Street. Ang bagus. So may cleaning sa taas, tapos may cleaning din dito sa baba. Siyempre, dito tayo sa baba para makapasok tayo sa store. So dito na tayo sa store, guys. So may pila pa pala, may pila pa dito. So yung pila pa, meron na so yun, meron pa palang pila, yun ang malayong line. So akala ko 5 persons lang. Pang ano ako, pang 15. Pang 15 ka lang. Habang nakapila ako, may nadaanan ng short. Nice. Sasabay ko na ito. Mapapamakarena ka talaga dito. So, eto na siya. Ganda. Okay. Good, all good. So yun guys, palabas na tayo. Now, good. Cup, right? Nice cup to, nice cup. Lalo na yung shorts na dating 1,895. 50% off. Alam na, sale pala yun. Ang galing. Uy. VG. Magigita. Nakabila ko na siya. Ang galing. Oo. Bumili ako ng short. Hindi ko alam na 50% off. Ah, talaga? Naka-discount? Siguro dahil 12. Sino mo? Bumili ka pa! Hindi ko naman alam eh. Shit! Diba? Ito yung dapat bibili mo sa Zalora. Oo nga. Ang galing no? 50. Ang nagulat. Siyempre, check na yung shoes. Magkano to? Check na yung shoes. Hindi niya alam kung paano i-open yung box. Ano resibo? Oh. 12. 11. Diba? Hindi niya alam kung paano niya i-open yung shoes. Oh, yung ganda. Hindi niya alam kung paano Ano i-open ba babae nito? Meron! Ayaw mo eh! Sabi mo ayaw mo. Mabigat. Mahirap Hindi. mag-drive. Ano yung order mo? Hi Fam! Welcome back to our channel. Art is in the house. So wala si Vanessa. Solo ko lang tong video na to. No? Special ang video na to kasi mag-unbox tayo ng
Jordan 11 Jubilee. Bago tayo mag-unbox, sabihin ko muna sa inyo yung background ng shoes na to. Yung Jordan 11 na to is available siya full family size. So in men's, women's, grade school, preschool, tsaka toddler. Anniversary ng Jordan 11 signature shoes ni Michael Jordan. So ito yung 25th anniversary shoes niya. Baksan natin, then check natin kung ano yung itsura. Okay? Maganda yung ano niya guys. Maganda yung box niya. Pag ganito siya yung open. Ganda yan. So yung pinili, so yung size na kinuha ko is size 10.5. Yan, 10.5. Usually size 11 din ako, pero pag mga medyo bulk kasi yung Jordan 11, kaya pangit siya sa ano, pangit siya pag naka-jogger. Masyado malaki. So ito siya. Diba? Kaya siya special. This is the original sketch ni Tinker Hatfield. Tinker Hatfield, siya yung designer ng maraming Nike and Jordan shoes. Ito yung pinaka naging iconic sa lahat ng Jordan shoes. Kasi itong shoes na to, yung 11th shoes ni Michael Jordan, is ito yung sinuot niya nung bumalik siya from retirement. So, yun. Diba maganda? So, ngayon lang ulit nagkaroon ng Jordan dito sa eyelet na to. Yung spell ng Jordan. Kasi ito talaga yung sketch ni Tinker Hatfield sa Jordan 11. Pero, inalis nila to eh. Inalis nila to. So karamihan ng Jordan 11 is walang ganito. Pero ngayong 25th anniversary, binalik nila. Combination siya ng Space Jam and Concord. Yeah. So, Silver Jumpman. Tapos, yung sole niya is translucent. So, icy sole siya. Ang problema lang sa icy sole is kadalasan, di pala kadalasan, talagang nag-yellow to. Pagtagal. Black patent leather. So, yun yung signature ng ito talaga yung pinaka-signature ng shoes, yung black leather, black patent leather. So yeah. Tapos carbon fiber plate. So yun. Yeah. So yun.